Meanwhile, later. Hi guys, I'm Rizal. I'm Jay. We are couples. Yan guys. Dahil ilang buwan na po ako dito, I need ko na din po umuwi sa aming probinsya. Kaya nag-rent na po kami ng van. Ready na din po yung aking mga maleta. Waiting na lang po ako ng van namin. Uwi na po ako sa Pangasinan. Samahan niyo po ako. Bye. Ayun na. Later. Later. Hi, Aya! Dito na, Mama! Ayun na. Hi guys, yan. Nakauwi na po ako sa bahay namin. Sugay na ako kasi di ko malapitan yung mga anak ko. Yung naiyak si Ayang. Tiis lang, di pwede lapit. Yung sayang. Tiis si Ayang. Iyak. Kain na kami. Yan. Dali, alika na. Ako naman na kasi banding. Dali na nga, Rod. Grabe kayo, Jack. Plastic. Yan guys, nasa bahay na ako. Kasi dito yun sa loob. Kaya ako sa kitchen. Later.